Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial. So for today's vlog ay tuturo ko nga sa inyo kung paano nga ba natin makukuha ang 1K subscribers in just 2 weeks or di kaya naman ay 1 week or 1 day. Depende na rin sa sipag at syaga mo. At dito hindi ka lang makakakuha ng subscribers pati magkakaroon ka rin ng maraming views at likes. At kung interesado ka sa videong ito, huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para maging updated ka sa mga video tutorial ko. So simulan na natin kung ano nga ba ito. So ang app na ito ay tinatawag nating U-Channel. Kung wala ka pang U-Channel, ay download mo na sa Play Store para pagkatapos mong panoorin ang video na ito, ay madagdagan agad ang subscribers, views at likes mo. So dito sa U-Channel ay kailangan mo ng tiyaga, sipag at pasensya para mabilis mong maabot ang 1K subscribers. So panoorin ulit natin kung paano nga ba natin marireach ang 1K subscribers. So para makuha natin yung U-Channel, syempre pumunta tayo sa ating Play Store, then i-download natin yung U-Channel. So ito, U-Channel. Ayan. So at dahil na-download ko na ang aking U-Channel, ay syempre i-download nyo na rin ang yung U-Channel para makatulong ito para madagdagan ang subscribers nyo. So all I need na lang is i-update. So mamaya na natin i-update. So puntahan muna natin ang ating U-Channel. Ito, U-Channel. Then after nyong ma-download ang U-Channel, dito sa U-Channel ay may makikita tayong view, subscribe, like, and campaign. Dito sa view, kailangan mo lang panoorin yung mga nakalagay dito para maka-earn ka ng coins. So ito, 36 coins and 41 seconds. So 36 coins ang ma-earn mo dito kapag pinanood mo itong video na ito. And then may makikita rin tayo ditong see other. So kung kung gusto nyong mas malaki yung coins na makuha nyo, so see other, pindutin nyo lang yung see other. So yan lang. Yan, 48 coins. So kailangan nyo nga lang ng sipag at tiyaga. Then dito naman may makikita tayong subscribe. So para maka-earn tayo ng coins dito sa subscribe, ay kailangan lang nating pindutin yung subscribe, and after nating masubscribe ay magdadirect tayo sa YouTube channel nila. And then, bago natin sila masubscribe, ay kailangan muna nating panoorin yung kanilang videos sa seconds na itinakda. And then, kung gusto nyong palitan, kung sino yung gusto nyong isubscribe, so ayan, pindutin lang ulit natin yung see other. So, kinakailangan na huwag ninyong i-unsubscribe yung binigay ditong mga YouTuber para hindi kayo ma-block nitong U-Channel. So kasi nakalagay dito, subscribe and like this channel after watching video to receive coin. We will block your account if you are cheating. So yun, kapag tayo rin ay nagdaya, tayo rin ang maapektuhan. And then dito may makikita tayong likes. So ito yung mga way kung paano tayo makaka-earn ng coins at para ma-campaign natin yung ating mga video. So yan, ang gagawin lang natin ay pipindutin ulit natin yung like, and then after nating mapindot yung like ay syempre, kailangan muna nating panoorin yung kanyang video para maka-earn tayo ng coins. So dito, do not unlike any video. We will block your account if you unlike other videos. So ayun nga, kapag in-unlike natin ay ibablock tayo ng U-Channel. And then dito na, kapag nakapag-earn na tayo ng coins ay may makikita tayo ditong campaign. So ayan, yung mga videos na kinampaign ko para madagdagan yung aking viewers and subscribers. So paano nga ba mag-campaign ng ating video? So ang una ay kailangan mo munang kumuha ng link or kunin yung link ng iyong mga video. We limit number of campaigns. So kailangan ko muna mag-delete ng mga kinampaign ko. So delete na muna natin lahat ito. Or magtira tayo ng tatlo. So dito pindutin natin sa gilid yung plus sign. And then dito may makikita tayong tatlong choices. Choose a goal for your campaign. So, subscribers, like, and views for your channel, views for your video, likes for your video. So, kapag pinindot natin subscribers, likes, and views for your channel, complete package yung ibibigay sa atin. And then, pag views for your video, views lamang yung madadagdag. And kapag likes naman, likes lamang idadagdag. So, pindutin muna natin itong subscribers, likes, and views for your videos. So, ito,
kailangan nyo ngang i-copy muna yung link ng video na gusto nyong i-campaign. So, pindutin na lang muna natin itong paano malaman kung sino ang stalker mo. So, dito, may makikita tayong campaign settings. So, expected subscribers. So, pipili kayo kung ilan yung gusto nyong subscribers na madagdag sa inyong channel. So, kung gusto nyong 1K agad, the 1K agad, then select. Then, dito, time required seconds kung hanggang anong oras nila dapat papanoorin yung video mo para madagdagan yung iyong subscribers. So, ayan, 60. Then, ito, total coins needed. Kailangan natin ng 260,000 coins para makakuha tayo ng 1K subscribers. So, ito, kung bibigyan nyo ng tiyaga at attention itong new channel, or kung gusto nyong ma-reach agad yung 1K, ay mag-earn na kayo ng 260,000 coins para one day lang may 1K subscribers na agad kayo. So, ito, pwede naman kayo dyang pumili kung ilan lamang yung gusto nyo. Kung gusto nyo ay 50 muna or 100 per day. So, ayan. Kailangan nyo naman ng 26,000 coins. And then, paano naman kung ang pipiliin natin ay yung views for your video. So, ganun rin lang ang process. Pindutin nyo yung views for your video. Then, pili ulit kayo or i-copy nyo yung link ninyo. Then, expected views. Yan, 50 ang madadagdag or 10. 10 ang pinakamababa. And then, 50, 100 to 1K. So, ayan. So, kung 1K ulit, kung gusto nyo ng 1K views, kailangan nyo ng total coins na 60,000 pesos. So, ganun lang kadali. And then, kung likes naman, ganun rin lang ang process. Back natin. Yan. Pindutin ulit natin itong plus sign. And then, likes for your video. Yan. Then, pindutin ulit natin or copy ulit natin yung link na gusto nating i-campaign. So, expected likes, 10 hanggang sa maka 1K. So, 1K lagi ang pinakamataas niya. Select. And then, time required. And then, kailangan nyo ng 130,000 para makakuha ng 1K likes. So, ganun lang kadali. So, kailangan lang natin mag-earn talaga ng coins para ma-campaign at madagdagan yung ating subscribers, views, and likes. So, I hope na kayo ay may natutunan ulit sa aking mga videos. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para maging updated ka sa mga video or tutorial na i-upload ko. Thank you for watching!